So, good day, no? O, ko naghimo na jud ko tutorial about Bityard o unsa ni and how it works na copy trade man siya ang mostly gina-promote ani niya sa mga busy kaayo nga naay knowledge about trading unsa ang trading but wala kayo time, no? So, sa karon ani nga platform pwede ninyo nga i-copy ko, no? Like if ano yung trade ko, ano yung entry ko, ano yung position ko, ganun din yung position nyo. So, ano yung gains ko, gain nyo rin. Depending on how much yung funds na nasa inyong account, no? So, let's say na may 100 USDT, so mga more or less 5,000. Now, pag ako, 5,000 din yung funds ko, $100. So, pag yung every trade ko, kumikita ako, kayo din kumikita din, no? Kung talo ako, talo din kayo, no? So, it's about sumasabay lang kayo sa trades ko. So, at first, tuturo ko to, no? Yan, yung steps. Paano mag-create ng Bityard account. So, nasa link, lalagay ko lang sa caption to. Bityard account dito under my referrals. So, kahit skip nyo muna tong step to, no, na mag-deposit. A letter na lang yung deposit, no. So, step 3, copy trade tab, search nyo Buntox, then freeze follow. Ngayon, papakita na ko yun saan pag-kimo. So, direta. So, pag na may account, no, may Bityard nga ni, sunod, ato mo sa copy trade nga tab. So, copy trade tab. So, pani sila. Naani sila po dire. But, search lang ninyo ako dire. Buntox Crypto. So, daramay. So, follow. Kanina, naka-follow naman yung account sa akong main account nga pang-copy. Nga niya nakabutang dire. Follow ang nakabutang dire, no? So, click lang yun ng follow. Maka-matic follow na natin. Mato lang ta sa settings. So, pag nakita niya dire, no, sa kuha, nanak ko 151 nga copy trade sa kuha, and trading days na ko, 72 days ang nakabutang, but actually, napalang ko sa 6 days ata, no? 5 days pa lang ko nag-trade aning Bityard. But nakahimo ko account last year pa, mga December ata, November. Kili ato nga time dito ko niligawan ni Sir Robert, no? Isa ring ambassador ng Bityard sa Pinas din, Davao, I guess. So, sa Pinas, 5 pa lang kaming star trader ng Bityard, no? Kasi dati, nung niligawan ako ni Sir Robert about Bityard, gumawa ako ng account under Sayaha. But, ang platform ng good, dili kay nako ma-appreciate that time kay gamay pa kayo mga gamay pa kayo siya kaniyo. Wala pa kayo ning mga chart tree kani to an hour, gamay ra kayo, walay limit, walay market. Honestly karon kulang pag Japon ni siya nga mga kuan pislit-pisliton dre ba compared sa other kay ang Bityard is isolated mo gud siya, di siya cross, which is ako sa inyong nahibalan kuan ko cross trading jud akong nanda, no. Search na to balik. Cross trading jud ko sa Binance kay which pag negative mangug ka og pila ka percent, let's say 100%, pwede pa mangguton mo i-average at position para mahila and maka-break even ka or mas mugain pa. But diri manggod sa Bityard is nagit siya negative 90 nga stop loss matic, no. Lower pag yun. So after that, no, dre, pag i-click niyo yung follow dre, pwede din niyo i-set nila dre, no, fixed accounts, fixed ratio. So ang buhaton dre sa amount pinaka-less is 5 depending on how funds ninyo. Let's say na amoy $100, so pag nagbutang mo og dire 10, so na may 10 trades nga pwede makasabay sa
Nga na. Pag 5 put, so pag namoy, let's say $50 lang, so namoy 10 trades yapon. Kung $100, so namoy, let's say 20 trades, no? Dire. Dayon, kaning daily copy margin, pwede ninyo ni set as is, or let's say naman gutay gitawag og let's say 50, no? $50 imong kwarta. Now, mo copy trade ka o tag 5, so nakay 10. But ang imong gibutang dire is 20 lang. So pasabot per day is 4 trades lang ang masakay nimo sa Aqua. 4 trades lang yung makopy mo, no? Pag nag-trade ako above 4 trades, di na yung makakopy kasi naabot na yung daily copy margin mo. Kaya kung kilala mo naman yung trader na kinopyahan mo, so as is na lang, no? Yung max. Tapos yung advanced settings, okay na, kaya na. As is na lang na, no? Fixed ratio, as is na lang po na. So that's it. Save nyo. So now, naka-follow na mo ato. Ba't hindi siya makita? Yeah. So dara, no? So as of today, nag-trade ko, na ako'y loss duha, but karon niya today, February 16, no? Ito na ako scalp. No, 57%, 13, 30, 10, negative 30, ang ginay loss. But majority is win, so kira Japon, and most of ang top 20 nga followers nako is dara. No? So sila, mga nag-follow ni sa akong trade, nga nagka-copy sa akong trade. So within 5 days, tanaw na ko para makita na itong 5 days. So dara. So February, pakita na ko. So dara no, February, kuan pa lang ko nag-start, February 11, 1, 2, 3, 4, 5 days, no? So 5 days na akong trade, kaning progression ako, benefits na ko na siya nung nag-follow mo sa kuha, and ang Bityard na alone ang hatag sa kuha sharing, no? So sila kani mga top na nag-follow mga profit sa ako. So siya, and within 5 days naka $87 na siya sa akong mga trades, no? Siya no 55, si ang sila pinsan sila Jane no 51, Warpic Crops tong kan sila, no, so far. So ana lang mag-follow mo sa ako ang copy trading, and the result kung sa trades na ko mo po i-trades ninyo, no? Og losing po ko, losing sab mo. So depending na lang on how you manage your right. So pag dako mo funds, let's say basta ko kung mo kuan butang mo $500, then tagbutang ni tag 10, so every kaning percentage nga gi-gain ako, let's say tag 10 or let's say 20, so 357, so gain mo $10 ani, gain mo gain, then negative po depending on let's say 10 po yung gibutang dre, so $3 ng pili dari, $3, no? Importante na mas daghan tag daog. So ako mong ginabuhat dre sa Bityard tungod sa iyahang pagka isolate mo gud siya, let's say 3:1 ratio bitaw na to is, diba, 90-50%. Dili man gud ta ka averaging good nga ma-merge ang duha ka kuan. So akong ginabuhat jud sa Bityard is scalp na jud nga trading, no? Wala ko gana swing dire kay kuan man kay good sayang, and ako kayo risk, no? Kay mostly akong trades nakita ninyo to puro to kuan. So na ano naka times max leverage kanina sipiat lang ko ani, wala na max, pero max leverage ko BTC pa na times 125 na siya, no? Nga na ako mo trade na ako style, but diri man good manang dili ako siya i-swing kay basin igo ra ang stop loss, no? Sayang ba may matungong sa Binance man good kay ako siyang i-averaging daghan ko pamaagi strategy nga mahabol siya ba, and ma-break even pa nato, or else mo gain pagid siya without losing, no? So ana lang siya. So sa Binance mo wala siya copy trade,
So dire pwede ta maka-copy trades ako. And sa mobile, same raman ata siya ang pamaagi. Nga to no. So pag mag-deposit na pud mo dire, daghang ways dara. So no, so pag USDT, TRC lang para walay fees, no? Copy ninyo ni og gikan sa Binance inyong kwarta. So withdraw mo from Binance, click nyo withdraw, tapos paste nyo ni, tapos ang network na nyo gamiton or chain is TRC20. Nandito nyo i-paste din amount, no? So minimum trade rate is 5. No? 5. So much better og namin 50 or 100. Ano lang. Then pag di mo kabalo kay tungod ka lang mo kanang di mo kabalo kay wala gid mo sa trade, di wala gid mo kopya magpundo as ana. Importante ka mo gagawin yung account kay i-download ninyo naman diri na siya sa buwan. Mismo diri. Nato download diri sa home lang, no? So pag ingana pod, pwede po ninyo i-send sa kuha ang inyong PHP, then ako yung send sa inyo ang USDT, no? Value na ano. P2P kumbaga. So yun, pag nanaway fans and naka-follow na mo sa kuha, na-set na ninyo ito tanan, matik na to siya, no? Basta bahala wala na may buhaton dili na mo ingon nga mag-atang pa, like maglantaw mo kay kano sa ko mo trade, no? So matik na to siya. Dili na ka bahalag today, let's say today out of town ka, wala ka internet. So pag ako na internet nag-trade ko, sino naga-generate to siya like umugin ko gyud ka to, no? Check na lang nimo oy dako na kong funds, uy gamay kong funds dosing day meron. So ana na siya ang paagi. Now one of kwan lang dapat i-check like naamoy limit sa inyong gibutang nga margin bitaw kanilang nindot kaya siya let's say dire bitaw naamoy $100 tapos ang inyong gigagahin sa ako is 50 lang pero naman $100 so sa let's say 10 yung gibutang dire so 5 trades lang inyong gina-follow sa ako let's say mo open ko mo trade ko 5 trades day mo scalp ko karon og 5 trades I mean 10 trades but inyong gidili ka P margin is 50 lang so katurang 5 nga trade nako ang makopya ninyo no pag mo let's say nag-trade ko kaduha, win ko. Now, pag-trade ako, tulo pat pildi ko. And pag-trade ako ikalima, ikaunom, kapito, win na po ko, no, the rest, sa 10 trades. So, ang makopya niya ato, kato lang 5. So, 3 out of 2 lang mo siya. Sayang tong 6 nga, 7, 8, 9, 10 nga trades na ko nga gaining. Dili na yung makopya. And after that, pag nanay notifications ninyo nga, naabot na inyo ang daily copy margin, i-check niyo balik ang kanin din copy trade. Kay ma-off man gud ni siya. No? So, i-on niyo ni balik, follow, para makabalik mo og follow sa kung makakopya mo trade balik sa kuha. So, tas is na siya. Ito siya 8,000. Kung kaabot og 8,000 ba? Bas hindi. So, that's all. No? Salamat. And thank you kay Sir Robert na giulat jud ko niya kung kano sa akong makadesisyon nga mo sulod no aning bityard and imong Cindy siya ang ato ang mo ang guide pod dire sa bityard kay ang bityard is from Singapore yun ang registration ani dinabot sa US no para dito no so yan siya. So, we all know, sa panahon karon crypto is future money. So, why not? Magtuon mo. Kaya pwede man sad mo uwa mo kwarta. Pwede man sad mo magtuon as inyo lang sa. Kaya naman tayo gitawag kong demo. Diri ta sa pan. So, na-live. So, kanina, 50 akong gibutang. So, gain na siya 47. No? Tumay sa akong mga scalp. So, generate na siya. Pag mag-demo po, na siya yung balance nga available. Okay. Then, putang ka. Long. So na So, ano itong funds na ko?
Adra, no? Nagka-loading dugay kay mosulod. So mo ni siya demo, let's say karon nag-practice ko nga nag-long ko means akong bet is pa saka siya, no? So while nag-gain mo sa ako ang copy trade, if mo gain po ko, no? Kay di man nato makita ang profit trade sige but ako po syempre di po kong sugot nga losing ko. So ana lang, kung unsay gain ako gain ninyo. Kung unsay loss na ko, loss ninyo. So dili kung dili mo kadawat sa akong mga losses, dili pud mo deserving sa akong mga gains. Ana lang pag istorya. So scalper man gud akong ginagawa. So ako di po ko masugot mas dako kong loss kaysa gains eh. So pag gusto gid mo makabalupod nga unsay ginabuhat nako ano nakabalo kog trade. So ako nag-trade ko way back na pa sa Japan pila na karon 2018 ko nakauli and till now mao na yung trabaho nga trade. Kung gusto mo makabalo, PM lang mo kay naman ko'y tutorial pod na ako'y course, trading course, Bisaya, Tagalog, and itudlo na ko sa inyo o sa mga pamaagi na ko how to trade yun, no? Sa uban sa community nga ako ang na imo which is ang Buntox Vista community. So nagkadaghan mi from Davao, Cebu, Pagadian, Manila, uban and napa sa abroad ang uban Canada, sila Chipong, grabe special minsan. So daghan no from Davao na silang ma'am, sila sirs. Makita rin niyo na. So PM lang kung gusto mo join. So kato. Thank you and that's all.